madibada pwede. Madali na ang borotohan. Nakapili ka na ba ng iboboto? Huwag mong kalimutan ha. Sa numero 8, Raisa Vlogs, ang pangalan, Charissa V. At ito nga mga madibada pwede. Nakikita mo naman siguro ang dynamite with a heart na aking niluto. Kaya for today's episode, I will show you my version 2.0. Ang dynamite na hindi sumasabog pero sa lasa hindi papakabog. Okay, let's start. Let's welcome the main character of the show, the ceiling haba with 6 inches. Charis! The onion without ring, at syempre hindi mawawala ang love team ng sibuyas, ang bawang. With the special participation of itlog ni Padi, cornstarch, all-purpose flour, pamintang durog, breadcrumbs, and San Marino corn tuna. Bigyan naman! First step, imbalsamahon muna ang ceiling haba para matanggal na ang kanyang buto at para hindi na ito umanghang pa. O tapano naman na ganini umalalaga na palaman sa laugunda, inibubukahon. Sana all big buka. Charis me. And please don't copy the procedure that I am doing kasi maharang bagain niyo ang lada. Syempre, of course, use gloves. My goodness, Linten, Bea, good luck na lang talaga sa kuya sa pagbasa. Ang maharangan na kainas ito yung pipesa. Charis! At ganyan lang mo po ang pag-imbalsaman nitong sili. Next step, open up the San Marino corn tuna to give awareness, cleanliness, and deliciousness. So our dynamite with a purpose. I thank you. Next naman, ilinigay ko ng sibuyas at ang kalabdim nitong bawang na pangontra sa aswang. For your information, hindi yan dumi ha. Nadikit lang yan sa paminta kaya sumama sa kanya. Kaya ba para dahin na siya magparahanap pa sa paminta, sinunod ko ng nilaagma sa durog na puso mo kasi pinagpalit ka na sa iba. Charis lang, B. Ay, sorry. So, durog pala na pamintang ilagay. Much better na durog na paminta, tabulis. Di kung birilog paan, garo ka nagsapa na gapo. Blend 45 all the ingredients. Hindi ko na nga pala nilagyan ng asin, tabaka o magkaryurita ay mangkita ka iniyo. Timplado na din kasi ang San Marino corn tuna. Haluin na may magpadaba para hindi siya mawala. O indalin, tanda mawara akong pakiarap. Next step, bukahon na ang inibalsa mong sili and put now the San Marino corn tuna. O, pasensya na tabi, mga tiyo, kasi wala akong gloves sa mga oras na yan. Galing pa naman ako CR. Charis! And finally, after 10 years, nalagyan ko na lahat ng sili na medyo sa pagmati ko mainit na ang sakuyang kamot. My goodness! And next step, yes, hindi pa tayo natatapos. Suguto mo na lamang o so ago mo, nuday ka pa ng ganakaluto. Bowling na hunalang papalayaso ka na ng gadkaan. And let's now prepare our breading mix para hindi siya mag-break up pag prinito na. Pinati ko na ang isang itlog, sa isang plato ko nilagay ang cornstarch at breadcrumbs para tipid na sa hugasin. Papahirapan ko pa ba ang buhay ko sa maghugas? Mindset ba? Hinigay ko na din sa mangkong all-purpose flour kasi lalagyan ko siya ng tubig. Diyan na kasi magsuswimming ang dynamite. Moving on, sana all ka-move on na o mag-move on ka na dyan haday na paraasa. Binuntog ko na sulada sa bunay. Hindi ko siya maipasok sa mangko ng buo kasi masikip. O iba na naman nasa isip mo, green mind, Charis. O sa diyo ta magkaining mangko. O halabao na sa tuyang lada. Eh nagkaras siya. At kagaya din na procedure sa itlog, paliguan ng all-purpose flour o para din magtirpuasan pag parinito na. Make sure lang na nakot siya ng maayos. Next step, paligido na sa cornstarch. Para makot, para din magwaragasan sa laog kang lada pag parinito na. At paligid-ligid naman sa breadcrumbs to add crispiness. And finally, mga maribuda pa dito ng ating coated sili na ready ng iprito. At magpainit na nga tayo ng not virgin coconut oil para maluto na to. Kanina pa kasi ako gutom, nagre-reklamo na mga dragon sa sakuyang tulak. Slowly and surely put the sili to the not virgin coconut oil para hindi sila maghiwalay. Strong relationship ba? Hindi gaya ng relasyon ng iba. Maropok. Bolinaw na alang. Medyo pang umaambon sa mga oras na yan. Oh, may nagkanta na naman gayon. Perfect na perfect sa panahon kasi pampainit ng katawan. Akong day na nagpapainit yan sa lawas mo. Magtangod ka sa kalayo. Charis, magluto ka na sa nang inyong dynamite. Bakong sa pagparahanam ka pag mapainit sa imo. Mahinang apoy lang nga pala ito para hindi ka agad masunog ang dynamite na dipisil ang matutong. And finally, this is it. Naluto na ang ating dynamite with a purpose. Nabako lamang sa dit. So titikman na natin siya sa unang kagatek sa pag-init. Kang kapasluhan ko baga. Uday ko na lahat yan nalumipot pa. My goodness. Aw talaga paraso lang masungarag ngagtao. At tinikman ko nga ulit siya. Aw siya pari pinalipot ko muna ang tao magkaparaso na naman kita kainiyo. Akala ko kasi kanina okay na malamig na. Akala ko lang pala. And syempre of course mga maribuda pa di masarap siya kasi luto ko. Kaya subukan nyo na rin ito mga maribuda pa di nalagyan ng tuna ang iyong dynamite. Tabulino na alang ko tang nilalaag ko. Pero dahil mo nga ako nakabakal sa saod. Aw iwan sa natabi mga maribuda pa di hindi na kita nito matatangro kasi kulang pa ito sa akin. Bulino na lang.